Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back to Dwantro Vlog. We are here in Resorts World tonight, Manila. So, this morning, mag-guest ako sa UNANG HIRIT, isang TV show sa GMA. Now, it's funny kasi dati, when I first sort of got to the Philippines and parang nag-aabol ako ng showbiz career, kinontak ko yung UNANG HIRIT. Gusto ko sana mag-guest ang banda ko, ang dati kong banda na Mayan Fox sa unang hirit na yan. Sabi nila, oh sige, we'll have you guest on the show. Pero lagi silang nag-cancel sa akin. So I was begging them for us to get a date to be on the show. Pero lagi silang nag-postpone hanggang tapos na ang tour namin ng 2 weeks dito. Hindi kami nakapag-guesting sa unang hirit. So ngayon, sa showbiz career ko, kumbaga, as if my career ako sa showbiz. Nag-guest na ako sa unang hirit ng 2 beses dahil sa isang YouTube video ko at yung banda ko na The Foreignoy Trio. So hindi na Mayan Fox, iba na yung banda nung nag-guest ako sa unang hirit. Ngayon naman, it turns out, the tables have turned. They are now begging me to be on unang hirit. Kasi sabi ko sa kanila, taga Leyte ako. Minsan lang ako nasa Manila. Kapag may event ako, nasa Manila ako. So they wanted me to book me on a date na wala ako sa Manila. And they said, kailangan talaga mag-guest ka ngayon kasi alis na si Mateo. Mag-taping na daw siya. So sabi ko, sige, I'll try and find a way. So, ayun, I managed to book a flight fairly cheap to come here to Manila para lang mag-guest sa unang hirit. So this segment that they wrote, apparently they wrote it for me kasi they needed a foreigner that speaks both Tagalog and Bisaya. We're doing a Tagalog-Bisaya challenge with Mateo Guadicelli. So we'll see what happens. It should be fun. So the time is 2:30 a.m. and I'm just waiting for the van service to pick me up. And then pupunta na tayo sa unang hirit sa GMA. Ang minamahal ko po, aking diwata. Alright guys, andito na yung service from GMA. Andito na siya. Ayun. Let's go. Unang hirit. It's been years. The last time I was in unang hirit was 2016. Grabe no? GMA! Hello, bossing. Hello, boss. Okay, anong pangalan mo, pre? Anong pangalan mo? Ramon. Ramon. Ayun. Marunong ka mag-Bisaya? Oo, taga Cebu ako eh. Bisaya di ka. Kaya mag-Bisaya daw may unya sa kuan. Unang hirit. Mag-Cebuano kay si Mateo. Kuan, Bisaya daw siya. Pabayan ko. Ano ba? Taga Cebu po na siya? Oo, Cebu. Kaya sa city kami, sila kami. Mga Probinsya. Probinsyano. Ay, ibang network yan ng probinsyano, di ba? Nandito na tayo sa GMA. Naslip ako sa van konti. Kasi grabe, wala akong tulog. Okay. Nandito na. Okay, nandito tayo sa GMA. Saan po yung holding room, sir? Andun. Matagal na nung last na pagpunta ko dito. Bibig ka pa rin, no? Oo. I can't believe I haven't been here for how many years now? 17, 18, 19, 20, 21, 22. 6 years. Grabe no? 6 years ago was the last time I was here at GMA. Ngayon pa lang ako in-invite ulit. Unang hirit ang title ng show, pero pangatlong beses na to mag-guest ako. So, pangatlong hirit. Ito yung parang museum ng GMA, no? Tarnag, Cantadya. Dito tayo mag-antay para mag-open ang waiting area, di ba? Yes po. Anong oras ako mag-start?
Ang segment po natin around ano po siguro yan. 6:30 teaser natin, tapos mga 7:30. Okay. Mga tatlong pasok po, sir. Tatlong pasok. Apo. Okay. Ayan, Dwantro Fam, na-briefing na ako at yung script namin mamaya. So, yun, i-prank ko daw sina Susan at Mateo. Kunwari, English speaking lang ako. Kaso alam na ni Susan na nagtatagalog ako if she still remembers me from 2016 or if she's watched our vlogs, di ba? Grabe, the last time I guessed, the first time I came here to GMA to sing Mr. Suave was 2013. So that was 10 years ago. 10 years ago. Ang unang pagpunta ko dito sa GMA. It's been 10 years na. At Susan pa rin ang host ng unang HIRIT. 10 years, wow. It's crazy. So ganito ang script ng unang HIRIT. O, diba? Susan, Mateo, yung naka-bold, yun yung nasa teleprompter. O, diba? Ayun. Yun yung mga itanong ko sa kanila kung paano mo sabihin ang baon sa utang sa English at Bisaya, yung mga kasabihan na Tagalog. Yan ang segment natin. Ayun. So, ayan na guys. Dito tayo sa holding area. Nakabihis na ako. Oh, diba? So, they told me not to bring any black clothes or branded clothes. Kaso lahat ng mga damit ko, puro black and white. And then, yung mga may kulay, may logo. So, they have a wardrobe here. So, I just took one of their shirts. Eto na lang. Ayan, nandito na ang makeup artist. And they're going to do my hair as well kasi gulo yung buhok ko eh. Sobrang gulo. Ayun, haircut na kasi. Mamaya mag-haircut ako. Wala akong time kanina. Galing ako late eh. Dumating ako dito 2 a.m. Alright, here we go. Makeup time. Alright guys, tapos na ang makeup and hair. Hihi! Hindi na ako mukhang caveman sa buhok ko. Alright, so I'm just waiting for Jollibee to arrive kasi may Jollibee daw ako. And after that, pupunta na ako sa baba and we start shooting. This will be my third unang HIRIT appearance and I think this will be my longest of the three. Kasi parang mahaba yung segment namin eh. May challenge, daming tanong, mahabang pag-usapan. So, this will be fun. Okay, we're about to go live. Let's go. Hello, Miss Abigail. Kaya na sir, salang. Basta same lang naman sir sa napag-usapan. So, bali, pasok lang ako bigla. Tapos, interrupt ko sila. Gano'n? Ano po kayo, saan ba yung papunta dito? Tapos parang magtatanong po kayo sa kanila. Okay. Sige. Here we go, micing up. Yeah! Yung lapel ko. So, papasok ako bigla. Tapos kunwari, naliligaw ako. Tanungin ko sila kung saan yung MRT. Yun yung plano. Prank natin sila. Lapit na mag-start, guys. Let's go. Let's do this. Hey guys, we're here on Unang HIRIT, on the set of Unang HIRIT. We're about to start our Bisaya Tagalog challenge with Sanji. Let's go. Kaway ka naman dyan. Hi! Hi, Dwayne! Welcome to HIRIT. Thank you po. Okay, don't worry. Nag-English pa. This beautiful life. Mga kapuso, Wow. Galingan mo, ha? Sanji meets the Australian vlogger. Foreigner, pero may... Sabi ko sa'yo sa'yo. Australian vlogger Dwayne Wood. Pero may pusong Pinoy to. Tama, foreigner pero ang talagang puso Pinoy at certified foreignoy. Okay. Dwayne, magandang umaga sa'yo, brother. Ayan, magandang umaga po. May buntag. Basta Bisaya. Basta Bisaya. Gahi kayo. Okay, Okay. Dwayne.
what do you have for us? Oh, ang galing na. Ano yan? Sige, so bali ano po, magbigay ko sa inyo ng kasabihan na Tagalog. Tapos, ang gagawin nyo, Susan, i-translate mo sa English. Okay. Tapos tayo po, Mateo, you translate Bisaya. Bisaya. May dala ka Okay. ba dictionary? Yes. Okay. Ay, sana hindi ka na nag-confirm. Okay, ito. Ang una natin. Dwayne, ang wala ko sa salita. Oh, sige, sige. Ang una natin, translate this. Pangilan ka sa magkakapatid. Pag ilan ka sa magkakapatid? In English, Tita Susan, Oh, how many are you in the siblings? Yun yung ano, ilan kayo ng magkakapatid. Yes, Ano oh. yung pangilan? Pang ilan? Pang-ilan? Then you count. Then you know how pang ilan ka, di ba? Mateo. oh, sa Bisaya, kapila man ka sa ibang mga brothers and sisters. Tama ba? Tama ba siya? Hindi, basta nagkakaibigan. Tagkap na ng mga Cebuano. Okay. Wala na. Binaon? Ikaw na, Dwayne. Ikaw na. Next, okay. Ang hindi tumingin sa pinanggalingan, hindi makakarating sa parolo. Paruroonan. Maroroonan. Okay, wait. If you don't look back, you can go here. In front. Ilang pato? Okay. Oo. Siguro ano, pag if I give you a grade, siguro C. minus. Minus. Pwede. Pwede. Ayan, Bisaya naman, Bisaya. Ang hindi lumingon sa pinagagal, kanang hindi mo tanaw sa likod, di makasud sa sud. Don't look back, you can get in front. Okay. Pwede yan. Dwayne, ito pa. Last na, okay. Last na, Dwayne, last na. Kung walang tiyaga, wala ba daw eh. Gabi ka naman. Oh, if there's no boiling water, there's no pork. Sino naman ang tao? Kung walang tiyaga, walang wala. Kung wakay pasensya, wala kay dahil ka. If there's no boiling water, you cannot put the pork. Or beef. Or cabbage. Hey. Oh, yan ha. We did well, ha? You did, yeah, ang galing mo. Very well, very Make well. sure, ha? Pagka mag-guess ka, sabihin mo sa akin in advance. Pwede ako mag-rest day. Mark said ang Sanji sa English, ha? Dahil marunong mag-Tagalog at Bisaya itong si Dwayne, di ba, Mateo? Opo, super fun, very fun with you, Dwayne. Maraming salamat. You are a certified foreignoy. And thank you very much for loving our country, brother. and Thank being you, one with us. Dwayne. See you. Salamat, bye. See you next Salamat, year. bye. Next year.